Bad Boy. Sino ba ang original bad boy ng Philippine showbiz? Robin Padilla? No. Ace Verhel? No. Alam nyo, bago pa si Robin at Ace, ang original bad boy ng Philippine cinema ay si Eddie Fernandez. Pero teka, wait a minute, hold on. I know may mga thought bubble kayo in your head. Sino ba si Eddie Fernandez? At paano ba siya binansagang bad boy? Kasi pag sinabi mong bad boy, dapat untouchable, dapat invincible, dapat siga. Was he untouchable? Was he invincible? Was he siga? Now, you tell me, kasi nung 1960s, sa gitna ng kalye, kasama yung mga sidekicks niya sa showbiz, nakipagbarilan si Eddie sa pinaniniwalaang rival na grupo. Now, matapos yung malapelikulang shootout, isa ang patay, ang daming sugatan, kasama na si Eddie, pati yung sikat na aktres noon na si Rosana Ortiz. At death penalty ang kinaharap ng mga akusado sa krimen. Yan ang ikukwento ko sa inyo. The rise and fall of Philippine cinema's original bad boy and the story that shocked the showbiz industry in the 1960s. Okay, sino ba si Eddie Fernandez? I'm sure naman kilala nyo si Pops Fernandez, di ba? Our one and only concert queen. Okay, so si Eddie is Pops' Pops. Gets nyo? Siya yung tatay ni Pops, okay? So kung si Pops more into music and concerts, yung father niya, si Eddie, was more of an actor. Sikat si Eddie noong dekada 60 or 60s. That time, sobrang boom ng action movies. Now, he was discovered and invited by a director, si Direk Sirio Santiago, to attend a go-see. Kasi nga, maganda yung tintig, maganda yung appeal, di ba? Ang ganda ng mukha, face card. Saka, alam nyo, laking tundo si Eddie. May mga nagsabing dahil sa mga gulo na kinasangkutan niya noong kabataan niya, nasanay siya sa rambulan. Kaya siya nakilala sa mga maaksyong pelikula. Ang mga roles na ginagampanan niya ay mga true-to-life action movies or mga biopics. Kaya Eddie was bad boy na, pretty boy pa. Diba? Kaya no wonder ang dami niyang titles noon. Pretty Boy of Philippine Action Movies, Pretty Boy Action Hero. May nabasa pa nga ako na siya daw yung James Bond of the Philippine movies. Pero ang pinakatumatak talaga sa kanya ay yung bansag na Lagalag. Lagalag in English means outlaw because yung mga portrayal niya ng mga characters ay mga criminals o yung mga takaw gulo. Okay, so imagine that he was really big that time, no? 60s, huge action star. So dyan magsisimula yung kwento. Based na rin sa mga nakalap naming mga interviews, ng mga witnesses, saka yung nangyaring investigasyon. Okay, so the date was September 17, 1969. Location, Biak na Bato Street sa Quezon City. May shooting ng isang pelikula. Ang title pa nga, Ako ang Sasagupa. O di ba? Title pa lang, alam mong bakbaka na yung dating di ba? Ang cast, si Eddie Fernandez, who that time around mga 30 years old. Tapos meron siyang sidekick, si Berting Labra. And a 17-year-old sexy star na nagngangalang Rosana Ortiz. Now, si Rosana ang top sex symbol that time. Dami na niyang nagawang movies noon. Naging leading lady pa ni The King, si Rosana Fernando Poe Jr. sa pelikulang Campana Santa Quiteria. Nanalo rin si Rosana ng Asia's Best Supporting Actress. Now, meanwhile, si Berting Labra naman, dating child star noong 50s, malapit kasi si Berting kay FPJ na nakakasama rin ni The King sa maraming action films. Now, si Rosana at Berting na involved sa mga susunod na pangyayari. Sa gitna ng shooting, bandang mga 4 p.m., 5 p.m., mga ganyan, may mga bisitang dumating sa set.
Okay, tatlong lalaki. Si Renato Pangilinan, 18 years old, isang businessman. Si Hilario Sigua at driver na si Apolinario Lopez. Sila ay mga bisita ni Rosana. So labas si Rosana, hello guys! De, joke lang. Sinalubong sila at pinakilala sa mga co-stars kay Eddie sa kay Berting. So ayan, chika-chika sila, kwentuhan, hanggang sa pumasok na ulit si Rosana para ituloy yung shooting. So yung mga bisita niya, sina Renato at Hilario, naiwan kausap sina Eddie at Berting na sakto nagiinuman. So niyaya na rin nila, tara, shot puno, yes! Diba? Ganon-ganon sila. Dahil nakainom na, medyo nag-overshare na itong si Eddie. Nakwento niya na cause of delay itong si Rosana sa shoot dahil imbis na umaga nag-start yung shooting, alas 2 na ng hapon dumating. Pero wala namang violent reaction si Renato kay Eddie. Tuloy-tuloy lang sila sa pag-inom, kwentuhan. They even talked about producing movies together. Okay, so tuloy-tuloy lang. Inuman, maya-maya pa, may dumating at nagpakilalang dalawang pulis. Naka-civilian clothes Sabi nila, may natanggap silang tawag na meron daw grupo ng kalalakihan na armado ng baril sa location ng shooting. So nilapitan sila ng dalawang pulis. Tumayo ngayon si Eddie, sabi niya, ako pare, walang dala, sila meron. Sabay turo kina Renato at Hilario. So parang, oops, awkward. Di ba? Parang na on the spot bigla Medyo the tension is tensioning, ika nga. Now, in fairness, hindi naman dinenay ni na Renato na meron silang bit-bit. Sinabi pa nga nila, licensed yung mga dala nila. So, inuman sa set, tapos merong dalang may baril, tapos may ganong klaseng tensyon. Medyo, it's not a nice combination. Now, anyway, so, they were still invited sa police station to verify yung kanilang mga lisensya. Meron silang dalang isang 9mm Browning auto pistol at 45 caliber pistol revolver. So, obviously, nakarating kay Rosana yung incident. Dahil dito, stop shooting. Nag-request si girl na samahan siyang sumunod sa presinto. So, sakay sila ng jeep. Bali, sa jeep na yon, 6 sila. Rosana, si Eddie, si Berting, at yung kaibigang pulis ni Eddie na si Benjamin Barcelona. Yung driver ng jeep, si Antonio Antido. Siyempre yung direktor, sumama na rin. So pagdating sa presinto, naabutan nila sa conference room si Renato, Hilario at yung mga pulis. In fairness, na-clear naman yung kanilang mga gun licenses at binalik na rin ang mga baril sa kanila. So okay na, di ba? Parang okay, everything's clear. Balik na sa jeep si Osang, si Rosana, si Eddie at yung mga kasama nila. Pero, nung palakad na sila papunta sa jeep, narinig ni Rosana si Eddie na sinabi dun sa driver, kunin mo yung mahaba. Meaning, yung long firearm. So parang medyo nauga si Rosana sa narinig niya, no? Parang tanong niya, bakit kailangang ilabas ni Eddie yung baril? Sakto, kita ni Rosana, palabas na si Renato. Kaya imbis na sumakay sa jeep, sumabay si Rosana sa kotse ni na Renato. Okay, so sakay si Rosana, sama si Renato, andar na yung kotse, sumunod ngayon yung jeep. Sunod siya, tutok siya. Wala namang car chase na naganap, sumusunod lang. Ang usapan, babalik sa Biak na Bato sa location ng shooting. Kasi nga, di ba, work tayo. Ano to, road trip? Di ba? Work tayo. Pero imbis na bumalik sa location, kumanan pa Maynila yung kotse nila Renato at Rosana. So you can imagine, no, the tension na parang dapat babalik na bilang lumiko di ba? Sumunod. Kaya ang ginawa, sumunod na lang yung jeep nila Eddie doon sa kotse nila Rosana. Hanggang sa maipit sila sa traffic at napilitang huminto. Dito na nakakuha ng tiyempo si Eddie. Baba siya ng jeep at tumayo sa kanang bahagi ng kotse. So ito yung kotse, dito si Eddie. Si Berting at yung driver ng jeep sumunod din umano. Tumayo naman sa left side. So tatlo na sila, 'di ba? May isa pang lalaking kasama si na Eddie na tumayo naman sa likod ng kotse. So parang kitang-kita mo na papalibutan na yung kotse nila Rosana. Sa loob naman ng kotse, ganito ang posisyon. Okay? So ang driver, si Apolinario. Sa likod ng driver, si Renato. Katabi ni Renato, si Rosana. Sa harap naman ni Rosana, si Hilario. Yan ang mga positioning. Okay?
Maya-maya pa, dito nga si Eddie binunot ni Eddie yung baril niya. Sabay sabing, walang kikilos sa inyo, ang kumilos tatamaan. Sakto pa, bukas pa yung bintana sa kanan. Kaya sabi ni Rosana, Eddie, wag, Eddie. Si Hilario naman na nasa harapan, sabi rin niya, wag pare, hindi kami lalaban. Pero despite their pleas at pagmamakaawa, pinaputukan pa rin sila ng bala. Napuruhan si Renato ng bala na tumama sa kanyang kaliwang dibdib. Yung driver sa dibdib din tinamaan, si Apolinario. Si Hilario, yung nasa harapan, sa kamay lang tinamaan. Now, sa tindi ng tama kay Renato, napahiga siya sa hita ni Rosana. Now, agad inutusan ni Rosana yung driver na tumakbo agad sa ospital. In fairness, saka nakakaloka dito, nakapag-drive pa si Apolinario yung driver sa kabila nung gunshot niya dito sa dibdib. Pero si Renato hindi na umabot. Dineklara siyang dead on arrival sa hospital. Now, ang driver na si Apolinario survived. Si Hilario, dahil nga sa kamay lang yung tama niya, just needed little medical attention. Now, ano nangyari kina Eddie? Si Eddie isinugod din sa ospital. Nagtamo siya ng 2 tama ng bala. Now, dahil sa pangyayaring ito, kinasuhan sina Eddie, Berting, yung driver ng jeep na si Antonio, at yung kaibigang pulis na si Benjamin Barcelona ng murder at frustrated murder. Now, ayon sa prosecution, may pagtataksil at pinaghandaan o pinlano ni Eddie at ng kanyang mga kasamahan ang pagpaslang o tangkang pagpaslang kina Renato. Ang linya ni Eddie na, ako pare wala sila, meron, sends a message na gustong madisarmahan ni Eddie sina Renato ng mga baril nila. Narinig din ni Hilario si Eddie na inutusan yung isang Roger na tumawag sa presinto. Pero bakit? Now, sabi ng prosecution na mula pa nang dumating sila Renato sa set at naglabas sila ng sama ng loob or naglabas ng sama ng loob si Eddie dahil sa cause of delay ni Rosana, pati yung pagtawag sa mga pulis na armado sila Renato at saka yung mga kasama niya ay enough reason to establish na pinaghandaan ni Eddie ang pagpatay kina Renato. Pero bakit nga? Bakit? Diba? Dati na bang kilala ni Eddie si Renato at yung mga kasama niya? Kararating nga lang, diba? Saka parang pinakilala pa nga ni Rosana May mga teoryang kumalat noon ng anggulong selos. Maaring may namumuunang pagtitinginan sa pagitan ni na Rosana at Eddie at sa pagsulpot ni Renato sa set, nagselos si kuya mo. Pero sa nakalap na ebidensya, walang makapagpatunay na may namuong pagtitinginan sa pagitan ni na Eddie at Rosana. Kung meron mang emosyon na kitang-kita sa kasong to, ito yung galit ni Eddie kay Rosana dahil nga sa pagiging late. Lumutang din sa investigasyon ng kaso na maaaring galit talaga yung dahilan ni Eddie. Galit kay Rosana kasi nga imbis na bumalik sa location ng shooting nila, lumiko ang kotse nila na Renato at pumunta sa ibang lugar. Parang napahiya si Eddie Galit si Eddie kasi parang di na babalik si Rosana sa shooting. Now, eto naman yung version ng kampo ni Eddie sa nangyaring shootout. Okay, nung lumapit si Eddie sa kotse nila Renato, he confronted Rosana kung bakit hindi na siya babalik sa shooting. Then Renato supposedly said, talagang asar tong taong to tirahin mo na Totoy. Kaya raw tinamaan si Eddie na tumba sa kalsada at isinugod sa ospital. Now, depensa ni Eddie, he was not the offender, but a victim of the aggressor. Nagsampa ng kasong murder at frustrated murder laban kay Eddie, Berting Labra, yung driver na si Antonio, at yung kaibigang polis na kasama sa kotse na si Benjamin Barcelona. Now, tumistigo si Rosana Ortiz at iba pang mga nag-survive sa shooting incident. At noong 1970, matapos ang hearing, hinatulan ng guilty sina Eddie, Berting, Benjamin, and Antonio. Ang parusa, death penalty. At dahil death penalty ang hatol, automatic na nire-review to ng Supreme Court, yung decision. Now, matapos ang mahigit 10 taon, naglabas ng desisyon ang Supreme Court noong January 27, 1982. Kinwestiyon ng Supreme Court bakit hindi pinakinggan ng hukom yung resulta ng ballistic test kung saan ang mga balang tumama kay Eddie ay galing sa isang .32 caliber gun na siya namang hawak at gamit ni Hilario.
Now, meron ding witness, pero hindi naman niya nakita yung act of shooting. Ang nakita lang niya ay sugatan na si Eddie tapos sinasakay na dun sa sasakyan. Now, hindi tinanggap ng korte yung teoryang galit or selos ang motibo ni Eddie kaya niya ginawa yung krimen. Dahil mismong si Eddie pa ang tumulong sa grupo ni Pangilinan na maklear sa mga pulis yung mga dala nilang baril. So ginamit daw ni Eddie yung connection niya sa Quezon City Mayor noon at naglabas umano ng pera para maayos ang problema. Now, ang akusadong si Benjamin Barcelona na isang pulis hindi nakita ng witness sa scene of the crime. Kahit nga kahit si Rosana, hindi niya napansin si Benjamin. Sa statements ni Hilario, wala ring mention kay Benjamin. Now, may mga kapwa-pulis rin si Benjamin na tumistigo na nung nangyaring insidente ay nasa presinto siya. Ayon kay Benjamin, dumalaw lang daw siya sa shooting ni Eddie noong araw na yun para magdala ng prutas, napasama na lang talaga siya dun sa pagpunta sa presinto para i-clear yung mga guns. Now, si Berting Labra naman, sinasabing wala rin daw siya dun sa barilang nangyari. Lumabas na negative siya sa pagkaputok or he fired any gun. Hindi rin siya nakita ni Hilario at Rosana. Now, ayon kay Berting, hindi siya kasama sa sasakyan ni Eddie kasi nga nauna na siyang umalis ng presinto kasama yung direktor. Now, dahil sa mga elementong ito at iba pang findings, binago ng Korte Suprema ang decision ng Criminal Court. Dahil nga hindi rin napatunayan ng prosecution na pinagplanuhan talaga nila Eddie at Antonio ang pagpatay, ay hindi na ito pasok sa categorying murder. Kaya mula sa murder at frustrated murder ay ibinaba ang hatol sa homicide at frustrated homicide. Hindi na death penalty ang parusa, kundi pagkakakulong na lang ng minimum of 6 years to 12 years para kay Eddie at Antonio. At dahil 13 years na silang nakakulong, na-serve na nila yung kanilang sentensya at agad silang pinalaya. Now, si Benjamin Barcelona at si Berting Labra acquitted. Napawalang sala sila kasi nga dahil sa kakulangan ng ebidensya at agad rin pinag-utos ng Korte Suprema ang kanilang paglaya. Pagkalaya, so, he's free again. Sinubukan ni Eddie na mag-comeback sa showbiz. Pero dahil nga sa, syempre, nadungisan na yung reputation niya, tapos matagal na nawala sa limelight, medyo hindi na ganun kapatok yung naging pagtanggap sa kanya. Now, later on, nasangkot din umano si Eddie sa drugs. Noong 1993, sa isang malagim na engkwentro, na parang para siyang ending ng isang tragic action movie, napaslang ang action star. Napadaan noon si Eddie sa isang checkpoint, pero imbis na huminto, nilagpasan niya yung checkpoint at doon siya hinabol at tinugis ng mga operatiba ng NBI at pulisya. Napabalitang sa isang shootout, napatay si Eddie. Makinang, makulay, pero masalimuot ang naging buhay at karera ni Eddie Fernandez. Pero alam nyo, mula noon, laging binabanggit, laging sinishare ni Pops sa bawat performance or concert na ginagawa niya ang kwento tungkol sa kanyang ama. Dahil isa si Eddie sa mga nanguna sa Philippine action films matapos ang World War II. Dahil ang buhay ni Eddie ay sumalamin sa ilang aspects ng buhay ng mga Pinoy noon. Gaya ng, getting justice, pressure ng buhay artista, at yung pagharap sa mga consequences ng mga actions kahit ikaw pa ay nasa rurok ng kasikatan. Tragic deaths are always saddening, lalo na when someone reaches incredible heights and goes down with incredible lows. Kayo, anong tingin nyo sa pinagdaan ng hamon ng buhay ng original bad boy ng showbiz? I wanna read your comments. Write it down sa ating comment section below, and while you're at it, like, share, and subscribe na rin sa videong ito, pati na mga past episodes namin. Ako po si MJ Felipe, and this is Philippines' Most Shocking Stories.